Pusod. Tapos kunwari, nakapil siya eh. Nakapil niya ito na. Babalikin niya ito. Kaya, pwede vaccine na. Pag nakapil siya rito, yan, nakapil na doon. Hindi, yun. Nakapil na doon. Hindi, matagpas na yan doon. Kaya siya, naglaro siya ng vaccine. Pag hirap pumasok, ito, iba niya. Iba niya. Kasi pag nasama, hipit yung pencil. Hindi mo napasok eh. Ito hinihimas ito yung iba yung dito para bumuka. Tapos ang masama, hook. Good. So pag namatagal nun, hindi mo masutok yung vaccine. Ito yung gawa niya. Yan, yun lang yan. Yan, mag-apir. Yun, maganda yan. Maganda yan, paralan. Akala yung mga laban. So hindi bigat niya. Nakagalaman mo nito. So, kung kailangan vaccine na gagawin natin. Pagkas ng 5 peso. Pag nag-job siya, bibigay siya. Sa bahay ko, sa sabay-sabay. Yan siya, parang sa mga. Pagsutot,